Hello guys! Welcome back po ulit sa ating panibagong video, and for today's video ay magsasagawa po tayo ng isang update sa isang app at mag-actual withdrawal din po tayo ngayon para malaman kung still paying pa rin ba ang app na ito. Pero bago po tayo magsimula ay kagaya po ng dati ay pipiliin po muna natin ang mga mananalo noong nakaraang video. So ayan po ang latest video natin. Kunin lamang po natin yung URL. Tapos, punta po tayo dito kay browser, kay YouTube comment picker, at live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ayan po siya. Ayan po. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Tapos, ilagay po natin ang mystery keyword na hashtag swak get YouTube comments. Base po dito, mayroong pong 23 na qualified comments. So, piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Rose Ping. Ikaw ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second winner. Congrats sa iyo, Rosefella Caba. Ikaw ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Regine de Guzman. Ikaw ang ating third lucky winner. Congrats po sa inyo. At para naman po sa ating susunod na keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay Matthew TV para makasali. At pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa ating susunod na video. At kung bago naman po kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkakitaan online at maaari nating pagkuhanan ng libreng Bitcoin, Litecoin, Bitcoin Cash, at Ethereum. At maaari pa po kayong manalo sa ating free load giveaway sa kada upload natin ng video. At marami po akong nire-review yung mga app ngayon at sunod-sunod po akong mag-upload ng video para sa mga bagong apps na ito. At ang app na re-reviewin natin ngayon guys ay walang iba kundi si Faucetcrypto na kung saan ay nagawan ko na ito ng video noon at nag-actual withdrawal ako. Kung gusto nyong mapanood ang video, ilalagay ko na lamang po ang link sa ibaba upang mapanood ninyo. Na kung saan ay nagsagawa ako ng actual withdrawal. At sa ngayon po ay magsasagawa naman tayo ng isang update upang malaman natin kung still paying pa ba ang app na ito matapos ang ilang buwan. Ayan guys, kung mapapansin ninyo ay mayroon na akong 4,292 coins na naiipon sa pamamagitan lamang ng pag-click sa mga ads. Dito guys, marami kayong way para makakuha. At ang maganda dito ay hindi nyo na kailangang mag-deposit. Huwag kayong mag-alala guys, actual withdrawal tayo ngayon. Dito naman guys, ang para makaklaim kayo, pindutin nyo lamang ito, ready to claim. Ayan po. Tapos ayun guys, nagka-countdown siya doon. Hihintayin nyo lamang na matapos ang countdown. Ayan siya. Tapos click nyo lamang ang get reward. Ayun po, kung mapapansin ninyo, nakakuha po ako ng 25.49 coins ng libre. Yan po ang isang way para makakuha tayo. Every 30 minutes pong libre yan. At meron din po ditong short links na kung saan ay maaari din po kayong makakuha ng libreng coins. Ayun po, kung mapapansin ninyo ay nadagdagan na ang aking balance. Ayun po, yung earnable coins ko, 498. Ganyan lamang po siya. Ayan po, i-claim link nyo lamang po ito at makaka-earn kayo ng 49.80 coins. Ayun po, marami pa pong libre dyan. Tapos, meron din pong PTC ads. Ayun po. Ang earnable coins po dito ay 394.43 naman po. Ayun po siya. Tapos po, i-watch nyo lamang po ito within 40 seconds ay makaka-earn na po kayo ng 35.85 coins. Dito naman po, 40 seconds.
at makaka-earn din po kayo ng 35 to 85 coins. Madali lamang pong makaipon dito, tiyagain lang po natin. Ayan po, ang dami nilang pinamimigay. Ganun lamang po siya kadali. At kung mag-withdraw naman po kayo dito, punta lamang po kayo dito sa withdraw. Ayan po. Pili lamang po kayo kung ano ang gusto nyong i-withdraw. Pwede po ang Bitcoin Cash, Bitcoin SV, Bitcoin, BitTorrent, Dash, Digibyte, Dogecoin, Ethereum Classic, Ethereum, Komodo, Litecoin, Pirate Cash, yan po, PIVX, at Redcoin. And para po mas madali, punta po tayo dito sa Bitcoin Cash. Dito po tayo mag-withdraw para direct po natin siyang makuha sa coins.ph wallet natin. Ayan po, withdraw lamang po, direct withdraw. Ayan po yung amount ko, yung total balance ko. 500 lamang po ang minimum na coins para makapag-withdraw kayo. Napakababa lamang po, kaya madali po siyang kunin. At ang kagandahan po nito, libre lamang po ito at wala po itong deposit. Ayun po, as of now, kapag po nag-withdraw ko, ayun po yung makukuha kong BCH. Dito nyo lamang po ilalagay ang coins.ph wallet ninyo. Dito po. Ayan po. Punta lamang po kayo sa coins.ph wallet ninyo. Ayan po, i-click nyo lamang po itong BCH. Tapos, click nyo lamang po itong receive. Show my BCH wallet. Click nyo lamang po yon para makopy. Tapos po, siya po ang ilalagay natin dito. Ayan po, i-paste nyo lamang po dito. Tapos, i-click nyo lamang po ang withdraw. Ayun po, your withdrawal has been successfully and completed and will be processed soon. Ngayon po, hintayin na lamang po natin itong pumasok sa coins.ph wallet ko. At ngayon po, makalipas po ang ilang oras lamang, tignan po natin kung pumasok na nga ba ang withdraw natin. Punta po tayo dito sa history. Ayan po, scroll down lamang po natin. Ayun po siya, kung makikita nyo po, ayun po ang amount na withdraw natin. BCH po ang gamit natin. Ayun po yung na-receive natin, 0.00028 ng libre. At base po dito sa status, completed na nga po. At ayun po ang date. Ngayon po, punta po tayo sa coins.ph wallet ko upang tignan po natin kung pumasok na nga ba ito. Ayun po, kung makikita nyo po, ang Bitcoin Cash wallet ko ay mayroon ng lamang 0.00029. At tingnan po natin dito sa history. Ayun po, kung makikita nyo po dito ay pumasok na po siya. So legit na legit pa rin po ang app na ito. Kaya balikan po natin. Dahil maliban po sa pagkiklaim dito, every hour, maaari pa po kayong kumita dito kapag nagle-level up po ang account ninyo. Ayun po, kung titignan nyo po sa akin, ayun po, nung maka-reach po ako ng level 10, naka-receive po ako ng 33.33 coins. Level 25, ayun po. Level 50, ayun. Level 100 po, ayun. Level 150. Ayun po, kapag umabot po ako ng level 200, ay makiklaim ko po ang coins na ito. And para naman po sa referral ninyo, punta lamang po kayo dito sa referrals. Dito nyo po makikita ang link ninyo. Ayun po siya. So, ayun nga guys, legit na legit pa rin po itong si Faucetcrypto. Nagawan ko na rin po ito ng video noon. Ilalagay ko na lang din po ang link sa ibaba sa mga hindi pa naka-register at ang video ng dati nating review dito kung gusto nyo pong mapanood na kung saan nag-live withdrawal din po ako doon. Ayun lamang guys, sana po may natutunan kayo sa video na to. At kung bago po kayo sa channel natin, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko na maaari nating pagkakitaan online at pagkuhanan ng libreng bitcoins, Bitcoin Cash, Litecoins,
Ethereum, Ethereum Classic. At maaari pa po tayong manalo sa free load giveaways natin na i-direct nating isisend sa Gcash or coins.ph ninyo sa kada upload natin ng video. Pero bago po tayo tuluyang matapos, isang maikling shout out po muna tayo kila Melvin Morales, Chillin Hook, That's Ellis. Subscribe na po kayo dito guys. Same content lang po kami tungkol sa pagkakakitaan online. Tulungan po natin siya. At kay Leo Morales. At sa lahat naman po na gustong magpa-shoutout at magpa-promote ng channel, i-comment nyo lang po ito sa ibaba at masaya po akong isa-shoutout iyan sa susunod na video. Once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat.